iba pang serbisyo, habang 2,077 pesos naman ang babayaran kung donated lamang ang test kit. 901 pesos ang sasagutin ng ahensya kung ang test kit ay in-administer sa mga pampublikong ospital. Bilang Senate Committee Chairman on Health and Demography ay muling binigyan diin ng senador ang kahalagahan ng pagkakaroon ng mura pero de kalidad na healthcare system sa bansa, lalo pat sa gitna ng pandemyang kasalukuyan nating nararanasan ngayon. Samantala, tuloy-tuloy din naman ang ginagawang pagtulong ni Senador Bongo sa iba pang mga kababayang nangangailangan, gaya na lang ng nasa higit 1,000 pamilya na nawala ng tirahan sa naganap na sunog sa Barangay Addition Hills kamakailan. Namahagi ang opisina ng Senador ng grocery items, pagkain at financial assistance sa nasa halos 5,000 individual na naapektuhan ng nasabing trahedya. Siniguro naman ng Senador na nasunod ang tamang health and safety protocols gaya ng physical distancing at pagsusuot ng face mask. Nagbigay rin ng tulong ang iba pang ahensya ng pamahalaan gaya ng National Housing Authority, DTI, DSWD at PAGCOR sa mga nasunugan. Sa patuloy na pagtugon ng ating medical frontliners sa hamon ng COVID-19 sa bansa, hindi rin maiiwasan ang pagtaas ng volume ng medical wastes ng mga ospital. Kaya naman isang plano ang inilatag ng pamahalaan, panlalawigan ng Albay na magtatayo ng isang hazardous waste disposal facility sa Barangay San Juan ng nasabing lalawigan na riin namang tinutulan ng mga mamamayan nito. Ayon kay OAS, Provincial Administrator Vida Proliamante, di magiging mapanganib ang nasabing waste facility dahil dumaan umano ito sa maraming pagsusuri at masusing pag-aaral. Sinabi naman ng vice-alkalde ng lugar na kailangan dumaan sa tamang proseso ang pagtatayo ng planta mula sa pagkuha ng mga kinakailangang permit hanggang sa mismong operasyon nito. Nagpayag naman ng pagkadismaya ang mga OWASNON sa napabalitang pagtatayo ng hospital waste facility sa kanilang lugar. Samantala, Secretary, COVID-19 count muna tayo. Kahapon po ay nakapagtala ng dagdag na 555 bagong kaso ng COVID-19 sa bansa, kung saan 378 dito ang tinaguriang fresh cases, habang 177 naman ang late cases. Sa kabuuan ay nasa 21,895 na po ang nagpositibo sa COVID-19 sa Pilipinas, kung saan 15,905 dito ang mga aktibong kaso. Umabot naman sa 4,530 ang total recovery sa bansa matapos itong madagdagan ng 89 na cases, habang nasa 1,003 naman ang kabuang bilang ng mga nasawi na nadagdagan ng siyam kahapon. Para po sa inyong mga katanungan at concerns tungkol sa COVID-19, maaari pong i-dial ang 02894-COVID o kaya 02894-26843. Para po sa PLDT Smart Sun at TNT subscribers, i-dial ang 1555. Maaari nyo ring tawagan ang hotline numbers ng iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan na makikita nyo sa inyong TV screens. Patuloy po kayong makibalita sa mga pinagkakatiwalaang sources ng impormasyon tungkol sa COVID-19. Maaari nyong bisitahin ang covid19.gov.ph. At para sa ating public briefing ngayong araw na ito, makakapanayam natin si Yusek Brigido Dulay ng Civilian Security and Consular Concerns ng DFA, si Undersecretary Sara Ariola ng Migrant Workers Affairs ng DFA, si Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang spokesperson ng DOH, at si Consul General Adrian Elmer Cruz mula sa Embahada ng Pilipinas sa Madrid, Spain. Kasama rin po natin si Yusek Mark Perete, ang tagapagsalita ng Department of Justice. Kung may mga katanungan po kayong nais sa bigyang kasagutan, maaari po kayong mag-comment sa aming online streaming at sisikapin namin ipaabot dyan sa ating mga resource person ngayong araw. Simulan natin ang ating talakayan kasama si Yusek Brigido Dulay, si Sir Dodo, at kasama rin po si Yusek Sara Ariola mula sa Department of Foreign Affairs. Magandang umaga po sa inyo. Good morning, Sec Martin, Yusek Rocky. Good morning. Unahin natin ang repatriation efforts ng ating pamahalaan sa pangunguna po ng Office of the Undersecretary for Migrant Workers Affairs, Yusek Sara.
Ma'am, ilan na po ba ang pinakahuling bilang ng mga napauwi nating OFWs as of June? Good morning, Sec Martin. As of now, as of June 7, that's yesterday, we have 36,731 OFWs po ang nakabalik na ng Pilipinas. 22,198 dito yung mga sea-based workers natin. Karamihan po sa kanila galing sa cruise ships, tsaka 14,533 po yung land-based workers. Sa isang pahayag, sinabi po ng National Task Force for COVID-19 na may dagdag pang 45,000 OFW ang inaasang makakauwi by the end of June. Nasa kabuuan ay inaasang abot sa somewhere 70,000 OFWs. Totoo po ba ito o inaasang mas madami pa sa bilang na yan, Yusek Sang? Ang sigurado po kami, marami po talaga tayong sea-based workers na nasa Americas po, na around 31 to 35,000 na talagang kailangan na po nilang umuwi. Pero syempre po, kinakalibrate natin yung pag-uwi nila. Yung sa land-based po, paiba-iba po sila eh. Especially now that some of the economies are opening up. Like for example, Dubai is open already. So yung ibang mga tao po, pag nakakahanap sila ng mga trabaho, hindi na rin po sila bumabalik. But definitely, since the cruise ships po stop operating since March, meron po talagang 30 to 35,000 sea-based workers po ang pauwi talaga sa ating bansa. Opo, Yusek, good morning po. Kumusta naman po, how about the latest count po of the infected OFWs at ang death toll na rin po? At paano po natin kino-coordinate sa mga pamilya nila dito sa Pilipinas ang kalagayan nila abroad? So far po, medyo nalulungkot po kami. We have 5,392 confirmed cases. All over the world po yan. Majority ng ating mga kababayan na infect ay nasa Middle East po. 2,791 dito ilalim na po sa gamutan at 2,231 po ang naka-recover. Unfortunately, 370 po ang pumanaw. Lahat po ng kanilang mga kamag-anak ay kailangan lang pong makipag-ugnayan po sa Office of the Undersecretary for Migrant Workers Affairs para po sa shipment of remains. Meron naman pong mga pagkakataon na doon po sa mga lugar na pwede po ang cremation at in-elect na rin po ng pamilya na i-cremate ang katawan po ng kanilang mahal sa buhay, kinikremate din po. Kailangan lang po talagang makapag-ugnayan sila sa mga embahada at sa mga consulate general natin sa buong mundo po. Pero doon po sa ibang mga kamag-anak na dito sa Pilipinas, kailangan lang po nila na makipag-ugnayan po sa any of our consular offices or dito po sa DFA sa Rojas Boulevard. So paano naman po yung tuloy-tuloy natin pakikipag-coordinate sa mga embahada at konsulada natin abroad para naman po masiguro yung safety at welfare ng ating mga overseas Filipino workers doon? Dito sa akin, medyo hindi ko narinig yung no? Pero ulitin ko po. Tungkol po sa mga natin, sa mga OFWs, kailangan po talaga na sundin po nila yung mga alituntunin at yung mga rules ng country of destination. At kailangan po talaga na tignan din po nila yung mga Facebook pages or yung mga websites ng ating mga embahada at consulates. 94 po ang ating consulates and ating mga embassies all over the world na handa po promotekta sa kanilang kapakanan. So kailangan po talaga na sumunod po kasi dun sa iba pong bansa, malaki po talaga ang fine. Pag lumalabas talaga sila, pag sinabi po talagang lockdown, bawal po talaga lumabas at makukulong din po sila. So makinig po tayo sa sinasabi ng mga gobyerno kung saan nandun po tayo at makapag-ugnayan po tayo sa mga embahada at consulates general ng kung saan po kayo nanonood ng Pilipinas po kung saan kayo naroroon. Opo. Yusek, ano naman pong klaseng assistance ang ipinaaabot ng DFA sa mga repatriated na legal at maging yung undocumented workers po bago at pagkatapos ng biyahe nila pauwi dito sa Pilipinas? Dito po sa atin po talaga, may legal assistance fund po tayo kung kailangan po talaga nila ng abogado or meron po talaga silang mga problema.
para makauwi, or meron po talaga, patuloy pa rin naman po din yung mga usual assistance to national spaces natin. Pero lahat po ng mga ating mga kababayan, documented or undocumented, hindi po tayo namimili. Kailangan natin po, pwede po silang umuwi, humingi po ng libreng pasahe sa ating embahada or consulate general. Pagdating po nila dito sa Pilipinas, ipinapasa na po namin sila sa DOH at sa OWA. So ang major responsibility po ng DFA is the repatriation of our OFWs and overseas Filipinos. Para po sa coordinating ng, or coordination ng repatriation of the undocumented OFWs abroad, may not be as easy as with the legal and documented workers. Paano po natin pinoprotektaan ng interest nila bago pa uwiin sa ating bansa? Actually, wala naman po talagang problema sa atin kung undocumented or documented. Actually, Sec Martin, alam naman natin na isa sa UAE, marami po talaga tayong mga na-traffic na mga kababayan doon na they are undocumented, but we do not distinguish kung ano yung kanilang migration status. So, papauwiin po talaga din sila kung lumapit po sila sa mga embahada natin at konsulat. Hindi po tayo namimili. So pareho po yung treatment natin sa documented and undocumented. All our embassies are open 24 hours a day. Kaya po silang ma-reach through, sa kanila meron po silang mga hotline at meron din po silang mga Facebook pages. Kung hindi niyo po talaga kausap ang embassy, ang DFA po mismo, meron po tayong Facebook page na OFW Help. 24/7 po yun, dun sa chatroom. Actually, minuto po may pumapasok doon. At meron po kaming hotlines, bigay lang po namin yung number, 0906-442-1825 at 0908-344-2070. Ano po yan? 24/7 po yan. So sa mga kamag-anak po ng mga OFW, kahit po documented or undocumented, kahit ano po yung status nila, at sa lahat po ng ating mga OFW din na mga nangangailangan ng tulong, ang sinasuggest po namin, reach us through Facebook po, OFW Help. That's the official OFW portal po of DFA. Hindi lang sa pag-uwi sa Pilipinas tapos ang pagsubok sa ating mga OFWs, kundi maging pagkatapos ng pandemya, kung may babalikan pa silang trabaho abroad, how will the DFAO and other concerned agencies assist them in resecuring their jobs abroad? Posible po ba ito? Well, actually, Sec Martin, ngayon po talaga, patuloy naman na pwede pong lumabas lahat ng OFW papunta sa kanilang mga bansa. Pero now, we continually make representations po sa mga bansa abroad, especially po dun sa health and safety ng ating mga kababayan. Lalo na po yung mga economies na nagbubukas na po, katulad po ng common safety protocols, mga face masks and everything. Pero po doon sa mga nakabalik na at hindi po makakabalik, meron po talagang reintegration program. Ang DFA po ay miyembro po din ng OWA board, at yung OWA funds po din, may nilaan din po dyan para makabangon muli ang ating mga kababayan. So kung hindi po sila makakabalik, meron po tayong reintegration program under OWA and DOLE na nakikipag-ugnayan din po ang Department of Foreign Affairs sa kanila para po yung ating mga kababayan na bumalik ay makabangon po sa kanilang kinalugbukan po, or sa kanilang, dahil sa pagbalik nila wala na rin silang mga trabaho po. Maraming salamat po sa inyong panahon, Undersecretary Sara Ariola. May mensahe po ba kayo sa ating mga kababayan sa abroad, ma'am? Sa ating mga kababayan abroad, humihingi lang po kami ng paumanhin kasi mabagal minsan talaga yung pagre-repat. Alam po nyo, meron po tayong mga limitations na 1,200 ngayon OFWs a day para po sa NAIA, at sa Clark naman po 600 OFWs a day na twice a week lang po. Pero ang sinisigurado po namin sa inyo, wala pong lalapit sa pamahalaan ng Pilipinas na gustong umuwi na hindi makakauwi. Konting pasensya lang po, pero tuloy-tuloy po ang
ang pagpapauwi natin, tuloy-tuloy po ang repatriation at kailangan lang po nyo na lapitan ng embahada, ang konsulado, ang DFA dito sa Pilipinas. Maraming salamat po. Maraming salamat po muli, Yusek Ariola. At para po kay Yusek Dulay ng Civilian Security and Consular Concerns ng DFA, under the new normal ay may mga pagbabago ding ipatutupad ng DFA sa mga serbisyo nito kabilang na ang passport application. Yusek, ano po ba itong bagong paraan para mag-apply o mag-renew ng passport under the new normal? Yusek Rocky, Sec Martin, ang ating new normal ngayon ay ang lahat ng application para sa passport, authentication, civil registry, yan ang mga basic services na binibigay po ng DFA. Lahat po ito ay dapat gawin via online appointment. Mag-appointment po tayong lahat, yung kung gustong kumuha o mag-renew ng passport, sapagkat kailangan po natin siguraduhin na yung pong ating mga protocols na ipinatutupad po ng Department of Health ay masunod. Yan po ang social distancing at saka yung pong limitation on the occupancy ng ating pong mga opisina. Matagal nang ipinatutupad itong online passport application system, pero ito namang courtesy lane online system, how exactly does this work? Maganda yung itinanong mo, Sec Martin, kasi ito yung isa sa pinakamalaking pagbabago sa consular services, sapagkat yung pong ating mga courtesy lane applicants, ito po yung mga senior citizen, mga OFW, at yung pong may mga kapansanan, mga kababayan po natin na PWD. Sila din po ay kailangan din po na mag-online appointment na po. At ang maganda po dito, Sec Martin, Yusek Rocky, maganda na rin at ipapalita natin, na hindi na po naman sila kailangan magtagal po sa ating opisina para na rin po sa kanilang kaligtasan, sapagkat buo na rin po yung ating proseso sa online na pwede na po itong online payment po ng kanilang mga passport, pati na rin po yung courier services. Pwede na rin po nilang ipa-deliver sa bahay nila, hindi na po sila kailangan bumalik-balik sa ating opisina. Mas safety po yung ating mga courtesy lane applicants, mga senior citizen, PWD, at mga OFW. Dito po sa ating bagong proseso na inilatag sa consular offices po natin. Opo. Yusek, ulitin lang natin kung sino-sino yung mga po pwedeng gumamit ng courtesy lane online application system at kung mayroong special requirement na kailangan para dito. Yung pong gagawin lang po nila ay tingnan lang po nila yung website po ng Office of Consular Affairs. Meron po silang gagawin na application form online. So if i-fill up po itong application form online, tapos ito po ay ipapadala sa DFA na email address at sila po ay bibigyan po ng appointment kung kailan sila pupunta. Doon po sa online application form ay pareho na po ito ng regular. Pwede na po silang magbayad kaagad, pwede na po silang kumuha ng courier para magpa-deliver. Ayan po, nakikita po natin sa screen kung saan po nila ipapadala yung kanilang application. At maganda po dito sapagkat hindi po sila kailangan sumiksik. Dati po kasi sumisiksik po yung ating mga courtesy lane, sila po naman ay nauuna, kaya lang po napupuno po yung ating opisina. At siyempre po, pag puno po yan, hindi po natin magawa yung social distancing. Kaya po, napakaganda po dito sapagkat maayos na po ang proseso. Pagdating po nila doon, sigurado po, mabilis po ang proseso ng kanilang pagkuha ng passport o pag-renew ng kanilang passport. Opo. Yusek, maging sa authentication services po ay may bagong guidelines din pinalabas ang DFA. So ano po ang mga changes na rin sa proseso nito? Salamat po, Yusek Rocky. Ang ganda ng tanong nyo. Ito na rin ang pagkakataon na sasabihin ko sa ating mga kababayan dahil lahat po ngayon ng serbisyo sa ating consular offices ay by appointment, ay dapat po silang humingi po ng appointment online. Yan po ay nakalagay po sa DFA website
or sa Office of Consular Affairs website. Mag-email lang po sila, ipadala po nila yung dokumento na nila na gusto po nilang ipa-authenticate. Pwede rin po silang gumamit na po ng courier para ipadala po yung dokumento nila. Hindi po sila kailangan na lumabas ng bahay. Pwede po silang stay at home. At yung po, pag natanggap po namin yan, ay kami po ang bahala na magtrabaho para sa kanilang application form. At siguro yung Sec Rocky, Sec Marty, isisingit ko na din, ano? Madami kasi dun sa ating mga kababayan ngayon, yung naipit, yung nagkaroon kami ng backlog sapagkat yung ating mga kababayan na hindi nakapag-apply ng ECQ, marami sa kanila, una, yung passport nila kailangan nilang kuhanin. Ano? So yung mga passport po na nakapag-apply na at na data capture, pwede po kayong makipag-ugnayan po sa aming consular office para po ipa-courier na lang po. Meron pong ganun po na serbisyo ngayon. Kung gusto nyo po na ipa-courier na lang at huwag na po kayo lumabas, pwede na po ngayon. At doon naman po sa meron pong pending na application pa at pupunta pa lang po doon sa DFA office, pwede rin po kayo na makipag-ugnayan po sa DFA at mag-apply na po ng courier delivery service para po pagdating nyo po sa opisina namin at na-biometric po kayo, ay kaagad-agad po kayo makakauwi, hindi na po kayo kailangan magtagal. Yung pong passport ninyo, hintayin nyo na lang po sa bahay ninyo, i-deliver na po by courier kung gusto nyo po. Opo. Yusek, may panghuling paalala po ba kayo sa ating mga kababayan, yung mga nais mag-avail ng consular services ng DFA sa panahong ito? Alam mo, Yusek Rocky, Sec Martin, ang atin lang naman na ginagawa ngayon ay alinsunod doon sa patakaran ngayon ng DOH tungkol sa social distancing at saka yung occupancy. So lahat po na serbisyo po natin ngayon ay pwede naman po ninyong makuha. Bukas po ang lahat ng opisina ng Department of Foreign Affairs Consular Services. 36 na opisina po namin operating po ngayon. Hindi po kayo kailangan pumunta. Pupunta lang po kayo kapag kayo po ay sa passport, ay kukunan na po kayo ng biometric. Pero pag hindi naman po, mag-a-apply lang kayo, magbabayad po kayo, o gusto nyo pong ayusin ang delivery, mag-online lang po kayo, gumawa po kayo ng appointment sa amin, lalo na po sa courtesy lane. Sumulat lang po kayo at pag-fill up po kayo ng online form. Napakadali na po ngayon, hindi na po kayo kailangan bumiyahe. Yun lang po, Yusek Rocky, Sec Martin, maraming salamat po. Maraming salamat sa inyong panahon. Yusek Dodo Dulay ng DFA. Mabuhay po kayo, sir. Thank you po, Sec Martin, Yusek Rocky, salamat po. Salamat po, Yusek Dodo. Tuwing June 7 ay pinagdiriwang natin ang Migrant Workers Day kung saan po binibigyan pugay natin ang mga kababayan natin manggagawa sa iba't ibang panig ng mundo dahil sa kanilang malaking tulong at kontribusyon sa kanilang pamilya at sa ating bansa. Panoorin niyo po ito. Ako po, si Iro Desamparado, isang OFW teacher dito sa Cambodia. I think I could be the man of steel, but too shy to wear on these. From the nurses of City Sinai, Los Angeles. Mabuhay po tayong lahat. At mag-ingat po tayo. I wonder which I'd be. Lieutenant Colonel Winnie Guillen from the Armed Forces of the Philippines. I was deployed here in Minusca, Central African Republic, and further deployed as a team leader of Team Site 106 here in Gilgilad. I wonder which I'd be. If there were bags of magic dust for sale, I would be the first to order it by mail. I'd cross the sea myself by sail. I'd lay my hands for a broken rail. I know there is more to just being me. I know deep inside there is more to me. 'Cause I'm more than a superhero. More than a superhero. I know I am more than the skin or hair. More than the biceps, more than the power step. I can strongly feel my purpose in my life. I am super, not just a hero.
just obsessed with make-believe. I just want to make a difference while I've got the strength to live. It's just not enough to sit and let things be. Si Dennis, kasalukuyan natin ito sa Norway. More than just the typical hero from the realm of the mystical and supernatural. I know there is more to just being me. I know deep inside there is more to me. 'Cause I'm more than a superhero, more than a superhero. I know I am more than the skin or hair, more than the biceps, more than the power step. I can strongly feel my purpose in my life. Amazing number of Filipinos and unsung heroes helping everybody and just outstanding care. We are reliant on their care. To all frontliners, we sincerely salute you for your courage and bravery amidst this pandemic. May God shower you a good health and blessings. We love you. We miss you. See you soon. I am super, not just a hero in me. Muli ang ating pagpupugay sa ating modern day heroes. Samantala, sa kasalukuyan, ang Espanya ay nasa ika-6 na pwesto sa may pinakamaraming naitalang kaso ng COVID-19 sa mundo. Makibalita tayo sa kalagayan ng Filipino community sa Spain at kung paano sila patuloy na namumuhay sa gitna ng banta ng pandemya. Kasama po natin si Consul General Adrian Elmer Cruz na nasa Spain. Magandang araw po sa inyo, Consul General. Secretary Quintanar, Yusek Rapi, it's always a pleasure to be a guest in your program. On behalf of Ambassador Philip Louvillier, I wish to greet you and your viewers a bright and sunny good morning. Kumusta na po ang COVID-19 situation sa Spain, lalo na ang mga Pilipinong apektado nito? Well, since the time that we were in touch last April, the situation here in Spain has improved because of the Spanish government's efforts to address the coronavirus crisis. Secretary, in fact, in the last 24 hours, only one coronavirus death was reported by the Ministry of Health. As of June 7, there are more than 241 coronavirus cases that have been confirmed in Spain. There were 27,000 deaths that were reported, but the Ministry of Health reported also that 150,000 have recovered. On the part of the embassy, with the help of the Filipino community, we have monitored so far 82 Filipinos who are suspected or are confirmed to have COVID-19. And from this number, we had 6 deaths. At least 32 Filipinos have informed us that they have fully recovered. And we are also confident on the recovery of the rest of the Filipinos that we are monitoring. But still, we are also encouraging the Filipino community to report to us if there are also other Filipinos who have been reported to be COVID positive. What is the general situation now in Spain? Bukas na rin po ba ang embahada natin dyan para i-assist ang ating mga kababayan? Well, that's a good question, Secretary. Spain is still under a state of alarm until June 21, and all the regions of Spain are in varying phases of de-escalation. Madrid is now under phase 2 of the de-escalation plan, and starting today, they are in phase 2, and that means that there is flexible movement of people, but only in the Madrid region. In other regions such as Andalusia, Aragon, Canary Islands, Galicia,
free movement is allowed, but only within their territory. So inter-regional travel, that is still not possible. So that means the Philippine Embassy in Madrid, it can only accept clients from Madrid region only. But we are really optimistic. When the state of alarm is lifted, we will be receiving Filipinos who live outside Madrid, but on an appointment basis. Also, Secretary, I would like to inform you the Philippine Embassy has been open every day since June 1. And the consular hours is from 10 a.m. to 2:30 in the afternoon, where we receive clients with confirmed appointments. Those who will be claiming passport at the embassy, we have set a special time for them. They don't need to have an appointment. They can come to the embassy between 12:30 noon to 2:30 in the afternoon. On the other hand, the Philippine Consulate in Barcelona is open from 9:30 in the morning to 1:30 in the afternoon to answer phone calls and also to receive clients with confirmed appointments. Your viewers can check the Facebook page of the Philippine Embassy for all the details that we provide and also the access to the appointment system for whatever consular services they need. The appointment system is the one that is going to be used right now, as what Yusek Dulay had mentioned. And also, like in the situation of the DFA, we are doing this to ensure that there is social distancing to ensure the safety of the clients and also the employees. Opo. Sir, marami po sa ating repatriated OFW mula po sa Spain, mga seafarers. Ilan po exactly yung mga napauwi na at ano pong assistance ang in-extend ng ating embahada sa kanila? The Philippine Embassy in Madrid has assisted at the repatriation of 925 Filipino seafarers, mostly from cruise ships, who transited through Spain. The embassy coordinated with the employers through their agents based in Spain, as well as the mining agencies in the Philippines, for the clearance and documentary requirements. We understand there have been bottlenecks in the testing and quarantine of repatriated OFWs as soon as they arrive in Manila. And because of this, a system to track repatriation arrivals and to monitor the well-being of all OFWs from the time they board the plane to the moment they arrive in the Philippines and also until they are transported to their hometowns, that is now being implemented. Ano na po yung status naman ng DOLE Cash Assistance Program? Lahat po ba ng beneficiaries ay nabigyan na po ng tulong? Thank you, Yusek Rocky. Our POLO is now still accepting applications for the OFW Cash Assistance Program or the DOLE ACAP. So far, there have been 225 applications that were processed. 170 came from Spain, 42 came from France, and 13 came from Portugal. All the qualified applicants already received their financial assistance from DOLE. Our Philippine Overseas Labor Office, it identified 4 reasons why an application would be denied. The first is if the immigration status of the applicant reveals he is already a permanent resident or an immigrant. The second reason is if the applicant who lost his job is not COVID-related. And some examples of these denied applications show that the applicant was terminated because of poor performance or he had already resigned. The third reason, the applicant has received or will receive assistance from the employer or from the host government. And the last reason is if the applicant is no longer an active OWA member. Yusek Rocky, I would also like to add, the OWA has been providing food packs to assist Filipinos who are OWA members. On the other hand, the Philippine Embassy, with the help of the honorary consuls and the Filipino community, we have also been providing food assistance since the pandemic had started in March. We also hope to continue and schedule the food assistance for this month of June to others who were not able to receive them.
Sir, meron po bang plano naman yung embahada sa Espanya para naman po gunatain nyo na nalalapit nating araw ng kalayaan dito sa Pilipinas? Ngayon pong week na ito, may plano po ba dyan? Meron po. Alam niyo po, ang buwan ng Hunyo, napaka-busy po na buwan yan para sa embassy. But because of COVID-19 and the state of alarm in Spain, we have decided that in order to reach out to more than 44,000 Filipinos in Spain and Andorra, we need to conduct a month-long series of virtual activities. And among them, the commemoration of Philippine Independence Day, the birthday of our national hero, Dr. Jose Rizal, and the Philippine-Spanish Friendship Day. And for 30 days, we will be urging everyone, visit the Philippine Embassy Facebook page and check the scheduled workshops, webinars, concerts, and other activities. Because we believe this is really a refreshing and exciting way to gather together and celebrate Filipino resilience, ingenuity, patriotism, and nationalism. So far, I am pleased to report we have had 7 Facebook webinars. We have promoted Philippine talents in Spain. We have also promoted some Philippine restaurants in Madrid, and we've had discussions on culture and sports. And we also collectively gathered from all of these 7 webinars a total of 50,000 views already. And still our viewership is growing. And the Philippine Embassy is working closely with the Department of Foreign Affairs and also your office, Secretary Quintanar, the Presidential Communication Operation Office or PCOO, on several virtual activities that will be shown in our Facebook account. Conjen, mensahe na lang po para sa mga kababayan nating nasa Spain ngayon. Salamat po, Secretary Quintanar. No? Bilang paalam na lang po, nais ko pong sabihin na ang Embahada ng Pilipinas sa pamumuno po ni Ambassador Philip Luwelier ay nandito po para tulungan ang mga Pilipino sa Espanya at sa at dahil po sa sitwasyon ngayon, importante po na magkaroon po naman tayo ng contact sa isa't isa. Madali naman po kaming makontak. Nandiyan naman po ang aming page at yung website ng Philippine Embassy. Nandun po ang mga numero at mga email namin. Yun lang po. Maraming salamat po. Maraming salamat sa inyong panahon, Consul General Adrian Elmer Cruz mula sa Espanya. Ingat po kayo dyan. Isa rin sa mainit na usapin ngayon ay ang pagsusulong ng anti-terrorism bill na kinukwestiyon ng marami, lalo pat patuloy na humaharap ang ating bansa sa banta ng COVID-19. Kaugnay niyan ay makakapanayam natin ang tagapagsalita ng Department of Justice, Yusek Mark Perete. Magandang umaga po sa inyo, Yusek. Magandang umaga, Secretary Martin. Yusek, maraming nagtatanong, bakit ngayon na may pandemya pa, ay pilit nating isinusulong itong anti-terrorism bill? My understanding, Sec, is itong batas na ito, itong bill na ito ay matagal nang nakabinbin sa Kongreso. I think for over a decade. This is actually an amendment doon sa ating existing na terrorism law as well as yung Terrorist Financing Act. No? So, this is an improvement over an existing legislation and siguro nagkataon lamang na yung pansin ng Kongreso ay natuon dito sa legislation na ito at this point in time. Makakatulong ba ito sa ating bansa sa pagharap natin sa mga terorista? Well, even at the start of the pandemic, yung ating mga agencies involved in national security have been very alert and has repeatedly informed us na kailangan hindi natin tigilan yung pagbabantay sa mga possible na terrorist activities, no? Especially because in times of a pandemic, baka i-exploit nila yung pagkakataon na ito. And so, this pandemic is no excuse for us to also look at the security aspect ng ating bansa. Opo, Yusek,
Meron pong nagsasabi na masyado daw pong vague o malabo ang definition ng terrorism sa panukalang ito. Can you please clarify to us the definition of terrorism sa konteksto po ng anti-terrorism bill at ano-ano po yung mga aksyon na maituturing bilang terorismo? Ang isa po ba daw aktivista ay maituturing ng isang terorista? Yusek Rocky, no, it might be premature for me to discuss yung aming opinion on the proposed Anti-Terrorism Act of 2020 dahil nga sa may request ata ang Executive Department for the Department of Justice to review this legislation. No? So at this point, I'd rather reserve yung opinion namin on the provisions of the Anti-Terrorism Act of 2020 after na ma-review din ng Department of Justice yung proposed legislation. Although, I would say at this point na based on a cursory reading of the provisions of the bill, the proposed law, it would seem na marami yung hinahanap niyang elements before a specific act may be considered as a terrorist act or an act that is covered by the anti-terrorism law or proposed law. And so, I would just probably, to answer that question, bring attention to one of the provisions of the law which says na hindi niya, in essence, pinipigilan yung dissent, yung opposition, yung criticism against the government. So that, I think, should somehow calm yung concerns of certain quarters over the possible abuses di umano na posibleng makommit using the Anti-Terrorism Act or the proposed Anti-Terrorism Act of 2020. Alright, Yusek, sinabi niyo po na you are still reviewing some of the provisions, if not all of the provisions ng batas na ito. So, can we ask you any question about this bill at all? As to the content, siguro, I would rather that we defer yung possible na position ng Department of Justice. Because as a matter of course, no, once a bill is enrolled, once a proposed legislation is approved by both houses of Congress, normally naman the Office of the President would ask yung agencies involved to comment on a proposed legislation para din sa use ng Office of the President. And that's what we are doing at the moment. Understood, sir. Understood. We understand your position, Yusek Perete. Sir, pasado sa Kongreso, Senado, ilang linggo po ang inaasahan ng publiko bago lumabas po ang inyong rekomendasyon para kay Presidente? We hope to expedite as well yung aming opinion on this proposed legislation, precisely because we understand that the President has also certified the bill as urgent. And so, on the part of the Department of Justice, in-expedite po natin ang paglalabas ng aming review and opinion on the provisions of the Anti-Terrorism Act. Opo, Yusek, may mga netizens lang pong nagpalabas ng kanilang pagkabahala dun sa alleged bantang nare-receive nila mula sa mga dummy accounts. Ito yung sa Facebook, I think, yung bearing their name, labeling them as terrorists. Ito po ba ay maaari na ring aksyonan ng DOJ? Tama po, Yusek. In fact, I think about yesterday, si Secretary Guevara has ordered our Office of Cybercrime to look into the matter. And as of 10 o'clock last night, over 100 accounts, dummy accounts, have already been reported to the Office of Cybercrime and DOJ. Ito naman ay ating pinagbigay alam sa Facebook para ito ay i-take down, but more importantly, para ma-preserve yung data, whether we're talking about subscriber data, traffic data, or content data ng mga account na ito.
no? Ang importante is ma-preserve itong mga data para later on, if mag-decide yung mga affected individuals na mag-file ng criminal complaint, magagamit bilang ebidensya yung data from these accounts for the purpose of prosecution. As we all know, yung computer-related identity theft is a crime which is defined and punished by RA 10175, yung ating Cybercrime Prevention Act. And if it's a computer-related identity theft, yung penalty dyan ay 6 years and 1 day to 12 years of imprisonment among others. So it is a serious criminal violation. Okay, maraming salamat po sa inyong panahon, Yusek Mark Perete, ang tagapagsalita ng Department of Justice. Maraming salamat po. Thank you, sir. Alamin po natin ang mga balitang nakalap ng Philippine Broadcasting Service mula sa ating mga lalawigan. Go ahead, John Mogol. Yes, maraming salamat, Sec Martin, sa atin pong mga balita. Presidential Communications Operations Office Secretary Martin Andanar inalam ang sitwasyon ng mga miyembro ng local media sa gitna ng pandemya sa kanyang pagbisita sa lalawigan ng Nueva Ecija. Mula po sa Radyo Pilipinas Central Luzon, magbabalita si Dick Sevilla. COVID Radio. Hashtag Laging Handa. Radyo Pilipinas Special Coverage. Personal na bumisita si Presidential Communications Operations Office Secretary Martin Andanar sa Nueva Ecija upang alamin ang kalagayan ng mga lokal na mamamahayag sa lalawigan, gayon din ang pagbisita sa mga industriyang patok sa lungsod ng Gapan na posibleng maging kaagapay ng Balik Probinsya Bagong Pag-asa program ng pamahalaan. Sinabi ni Secretary Andanar na napakahalaga na malaman niya ang tunay na kalagayan ng mga mamamahayag lalo na sa kasalukuyang panahon ng krisis dahil sa COVID-19. Nakasalalayaan niya ang kabuhayan ng pribadong media sa mga advertisement na sa kasalukuyan ay bagsak kasabay ng paghinto ng galaw ng ekonomiya kaya naman marami ng pahayagan ang nagsara. Ang malaya at totoo pamamahayag ayon pa sa kalihim ay hindi dapat mahinto upang patuloy na makapaghatid ng sapat na impormasyon sa mga mamamayan at malabanan ang mga peke at malisyosong pagbabalita. Matapos ang pagpulong sa media ay namahagi ang kalihim na mga food facts bilang tulong sa mga lokal na mamamahayag. Mula Central Luzon, ako si Dick Sevilla, Radyo Pilipinas. Samantala, ang DTI Eastern Samar patuloy po ang pagtanggap ng aplikasyon sa inilaang pondo na pautang po para sa mga apektadong micro, small at medium enterprises sa panahon po ng COVID-19. Mula Radyo Pilipinas, Borongan, ang detalye mula kay Penelope Pumida. COVID Radio. Hashtag Laging Handa. Radyo Pilipinas Special Coverage. Mahigit 100 micro, small and medium enterprises, MSME sa Eastern Samar ang nakapagsubmite na ng aplikasyon sa loan facility ng Small Business Corporation SBC kung tawagin COVID-19 Assistance to Restart Enterprises sa ilalim ng programang Pondo sa Pagbabago at Pag-asenso. Ayon kay DTI Provincial Director Roselma Samonte, kasalukuyang prinoproseso ng SBC ang aplikasyon ng 182 negosyante kung saan umaabot sa 24.6 million pesos ang halaga. Bukas ang pautang na ito sa mga MSMEs na may tuloy-tuloy na operasyon ng kahit man lang isang taon bago ang March 2020 at nakaranas ng malaking pagbaba ng kita dahil sa epidemya. Ang mga micro-enterprises na may kabuoang asset na 3 million pesos pababa ay makakahiram ng mula 10,000 hanggang 200,000 pesos. Ang small enterprises na may asset na 15 million pesos pababa ay papayagang makahiram ng mas malaking halaga pero hindi tataas sa 500,000 pesos. Layon anya ng pautang na matulungang makabangon mula sa pagkalugi ang mga MSMEs. 0.5% kada buwan ang interes at maaring bayaran sa loob ng 1 hanggang 2 taon. Bibigyan din ng payment extension o grace period sa loob ng 6 na buwan. Kanya pang hinimok ang mga nagnanais na makabenepisyo ng naturang pautang na bisitahin lamang ang website ng SBC upang makakuha ng application form.
Tikang Lidiha, Syudad, Hanborongan, Pen Pumida, Radyo Pilipinas. At yan po ang mga balitang nakalap ng ating mga reporter dito po sa Philippine Broadcasting Service mula sa iba't ibang panig ng ating bansa. Balik po sa inyo, Sec Martin and Yusek Rocky. Maraming salamat, John Mogol mula sa PBS, Radyo Pilipinas. Puntahan naman natin ang mga balitang nakalap ng PTV Davao kasama si Jay Lagang. Jay? Magandang tanghali, Secretary Martin at Yusek Rocky. Matapos nga ang mahigit sa 3 buwan ay muli nang binuksan report dito sa City flight. Secretary Martin, maaga pa lang ay dagsana ang mga pasahero dito sa Davao Airport kung ang mga upuan bilang social distancing sa passengers area. Kinakailangan na din munang ipakita ng mga pasahero ang kanilang travel authority mula sa Davao City Police Office at health certificate na magpapatunay na walang sintomas ng COVID-19 ang pasahero. Bago makapasok sa terminal building ay dadaan din muna sa inilagay na health screening at sanitation booth dito sa entrance upang ma-check ang body temperature ng mga pasahero at upang makapag-sanitize din sila ng kanilang kamay. Kung makikitaan naman sila ng sintomas ng COVID-19 ay agad silang dadalhin sa isolation area sa loob ng airport. Mahigpit ding nilang ipinapatupad dito ang no mask, no entry policy. May mga security at airport personnel din na nakapalibot ngayon dito sa buong Davao Airport na may suot din na protective equipment upang masiguro na masunod ng mga pasahero ang safety protocol. Ilan sa mga pasaherong nandito ngayon ay mga stranded residents at mga foreign nationals na gusto nang umuwi sa kanilang mga lugar at may mga OFW din dito na gusto nang bumalik sa kanilang trabaho. Una na rin sinabi ng pamunuan ng Davao International Airport na hanggang sa 350 na pasahero lamang kada araw ang papahintulutang makapasok dahil na rin sa limitadong seating capacity sa loob ng terminal building at sa mismong loob ng eroplano. Secretary Martin at Yusek Rocky, ngayong alauna nga ng hapon ay inaasahang darating ang commercial flight ng Philippine Airlines mula Manila patungo dito sa Davao City. At yung commercial flight na rin na yon ang siyang sasakyan ng mga pasahero mula dito sa Davao City papunta sa Manila. Yan muna ang latest mula dito sa Davao City. Jay Lagang para sa Bayan. Salamat sa iyo, Jay Lagang ng PTV Davao. Mula Davao, punta naman natin ang pinakauling balita mula sa Cordillera. Kasama si Eddie Carta. Eddie, please go ahead. Yes, naimbang nga bigat na Secretary Martin ay Yusek Rocky, maigpit na pagsunod at pagtupad sa mga health and safety protocols. Ganun din ang preventive measures laban sa COVID-19. Ang pangunahing kontribusyon ng Simbahan Katoliko dito po sa lungsod ng Baguio. Dahil sa pwede nang makalabas tuwing linggo dahil sa misa at under modified general community quarantine na ang lungsod ng Baguio, labis ang pasasalamat ni Manang Elisa Perpose na sa tagal ng panahon ngayon lang muli mabisita ang Baguio Cathedral. Di man niya naabutan ng uling misa, ang importante na ipagdasal niya ang kanyang yumaong asawa. Ayat ko nga dati ipakwak iti simbaan, tadi marikrik nak nga sakit. Iti barukong ko nga. Ang nakapapanil lakay ko, kayat ko nga maikararagan ko ma. Magugunitang pinangunahan ni Most Reverend Victor Bendico ang dialogo sa pagitan ng Baguio Ecumenical Group at Mayor Benamin Magalong na kung saan nagsentro sa religious gatherings at naging mabunga nito. Bagamat pinayagan ng National Interagency Task Force ang religious gatherings during MGCQ at 50% ang capacity, inaprubahan man ni Mayor Magalong ang religious gatherings at celebrations tuwing linggo pero hanggang alas 2 lamang ng hapon at magkaroon ng mababang bilang ng mass attendees at pagsunod sa healthcare protocols. Dahil dito, nagpalabas ng kautusan si Bishop Bendico na nagsasaad ng hanggang 10% ang seating capacity sa mga itinakdang schedule ng misa sa 12 simbahan. Sa misang pinanguna ni Bishop sa Cathedral, mahigit 100 lamang ang dumalo mula sa 1,000 capacity nito. Kasi yung protocols, no, hindi lang sa gobyerno, meron din sa simbahan. At saka yung gobyerno at saka simbahan na protocols, dapat magkatugmayan for the sake, no, of for the good of the people.
Sa kabilang dako, kasabay ng pagbubukas ng mga barbershop dito sa Baguio City, ang sigla ng mga barbero gaya ni Reynaldo Fortes na halos 2 dekada nang naggugupit. Ayon sa kanya, mahigit 2 buwan nang walang trabaho kaya't malaking tulong ang balik operasyon para sa kanyang pamilya. Pagsunod sa mga health preventive measure laban sa COVID ang dapat nilang sundin para mapangalagaan ang kanilang sarili, lalo na ang kanilang mga suki. At dyan po mga kababayan, Yusek Rocky, Sek Martin, ang pinakahuling mga pag-uulat mula rito sa PTV Cordillera, Eddie Carta para sa Bayan. Maraming salamat, Eddie Carta mula sa PTV Cordillera. Maraming salamat po sa ating mga naging panauhin ngayong araw at ang ating partner agency sa kanilang patuloy na suporta at walang sawang paghatid ng balita at impormasyon. Maraming salamat din sa Filipino Sign Language Access Team for COVID-19 sa inyong araw-araw na pakikiisa sa ating programa. Mabuhay po kayo. Diyan nagtatapos ang ating programa para sa araw na ito. Ako po ang inyong lingkod, Secretary Martin Andanar mula sa Presidential Communications Operations Office. At mula pa rin po sa Presidential Communications Operations Office, ako naman po si Yusek Rocky Ignacio. Hanggang bukas pong muli dito lamang sa public briefing #LagingHandaPH. Kaya natin to, kaya natin to. RPN Radio Philippines Network Incorporated, DXKO. 13.68 sa dial sa inyong radyo. RPN DXKO, ang radyo ronda dini sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Sibiyahan na may galaon sa katawan